Mauni ang explanations. Has ang answer dinhi. Ang class usa ka collective noun. Ang collective nouns generally i-take as singular, as one, especially sa formal context, like sa written forms of communications or sa exam purposes. Pero sa mga conversations lang, pwede na po ni-take as plural. Pero that is in formal form. And kay nag-learn man ta structure sa grammar, kini jud ang atong i-follow. Ang general rule nga singular ang collective nouns, pareha sa class. So parisa ni natog singular verb form nga bagay niya. Ang singular verb forms sa choices kining has sa option A o was sa option C.